One, two, three, funky. Hello NETIPEEPZ! Welcome back sa Love and Chess YouTube channel! Na-miss nyo ba kami? For today's video, gagawa tayo ng almond cake. Sa mga momshies dyan na naghahanap ng something healthy na cake, isa ito sa mga i-recommend namin ang almond cake. Ito ang mga kakailanganin nating mga ingredients. 1/2 cup white sugar, 1/4 cup confectioner sugar, 1 tablespoon lemon zest, almond nuts, 4 egg whites, 4 egg yolks, 2 cups almond flour. Pagsamahin natin ang ating white sugar at ang egg yolks hanggang sa ma-mix well ito. Then, iset aside natin ito. Ngayon, isift naman natin ang ating almond flour. Ilagay naman natin ang ating na-mix na egg yolk at white sugar sa ating almond flour. Isunod na natin ang ating lemon zest. Ngayon naman, i-beat natin ang ating egg white gamit ang ating hand mixer hanggang sa ma-reach natin ang consistency na to. Ngayon, pagsamahin na natin ang ating egg white at ang ating cake butter. Ilagay na natin sa cake pan. At lagyan natin ng almond nuts sa ibabaw. I-bake nyo ito ng 175 degrees Celsius for about 30 minutes.